Good day guys, this is Mac Garage and welcome to my channel. Today guys, magpapalit tayo ng side mirror ng ating 2014 Yaris or Vios. So ito yung kanyang serial number. And yan, open natin. Unboxing Unboxing. Okay. So ito yung kanyang assembly, buong assembly ng side mirror. Pero wala siyang wala yung nandito sa backside niya. Nabibili siya separately, so hindi siya kasama dito. Pero yung salamin guys is kasama. Ayan yung salamin niya. So itong side mirror guys is na hindi siya automatic. So nandito yung kanyang adjuster. Ayan. Nakita nyo. And of course, manual nga siya. So wala siyang signal light dito sa kanyang takip. So pakita ko sa inyo yung sasakyan. So ayun guys, tinanggal ko na siya, no. Tinanggal ko na yung side mirror, yung luma. And ang gagawin niyo lang is tatanggalin yung tatlong bolt dito. And of course, itong cover niya. Yan. So yung cover niya guys, meron lang dalawang clip, dalawa. So ipa-pry nyo lang siya palabas, ayan. Para ang unahin nyo yun dito sa may ilalim para hindi nyo masira kasi ito clip plastic lang to. Itong isa is bakal. So ayan, ang kailangan nyo lang tanggalin itong tatlong bolt. Yan, 10 mm siya kada isa. Ito yung aking tools. And then para matanggal nyo yan guys, medyo nakadikit tong cover nitong door natin. Maghanap lang kayo ng styrofoam or kahit anong malambot na bagay na pwede nyong isangat dito para hindi nyo masira yung tong door cover. Okay, so may dalawang tornilyo lang dito, may dalawang clip lang yan dito guys, at dito yung isa. Pag hinatak nyo, ayan, isa. And dito mayroon din siyang isa dito banda. So hindi ko na makita. Bali iangat niyo lang siya ng konti. So ito bali yung kanyang harap. And andi dito yung tinanggal natin. Yan. So kung nakikita niyo, dinikitan na lang siya. And ito yung cover niya guys. So ibabalik ko yung kanyang cover sa likod. Hindi ko na muna siya isprayan kasi kaya ko naman siya ulit matanggal. And then ibabalik ko na lang siya. So ang uunahin yung pagbaklas dito is nandito. Ganyan yan, di ba? Sikwatin nyo siya dito guys, dito sa may taas. I-push nyo lang yung pantanggal nyo ng or flat screw. Sana lang hindi nyo magasgas. I-press nyo lang doon, magtatanggal na yung kanyang mga lock. Pwede pa naman siyang ayusin pero siyempre mas maganda kung papalitan nyo na lang ng bago. So now guys, ituturo ko sa inyo kung paano naman tanggalin tong glass. So if ever naman guys, isiraan lang kayo ng glass. So ituturo ko sa inyo kung paano magtanggal ng glass. So this side mirror is from left side or driver side. So nakaganyan siya guys. So ito yung pagtanggal ng glass para hindi mabasag. Okay, so ipipress nyo muna to dito sa may taas. Ganyan. So pag umangat ditong sa baba, yan, kung may ipapasok nyo yung inyong daliri, yan, ganyan. And then try to keep your thumb dito sa may taas para hindi nyo siya mapersa, yung frame hindi siya mabasag. Close, yan, hatakan nyo lang siya ng ganyan. Okay, sa baba lang guys, uunahin nyo yung sa baba. So ulitin natin. Okay, so ayan, buo siya guys ha. Hindi na ito nagalaw kasi. So keep your thumb dito and then try nyo bigyan to ng space para maipasok nyo yung daliri nyo. And then hatakan nyo, pull it up. Yan, dahan-dahan. Yan. Then yan na, matatanggal nyo na yan yung glass. Then huwag nyo masyadong hatakin, kapain nyo muna yan. Yan. So kasi guys, itong clip
Bali yung bali yung clip niya na nag-keep dito sa may side mirror is nandito sa may lower part. So ito yon. And then this one is like a guide only. Yung the upper part. Bali nakaganyan siya. So ayan guys, alam niyo na kung paano magtanggal ng glass. Yan. Now, ikakabit naman natin yung bagong side mirror. So ito yung bagong side mirror guys. Ipapasok lang natin yung dito. Yan. Okay, meron yan lock doon para hindi malaglag. Yan. Itong isang to is lock yan. Yan. So pwede nyo ang bitawan yung side mirror. Then kakabit natin yung tatlong bolt. Pero bago yan, ulitin, ilagyan ulit natin ang sangat to. Okay. So, unahin natin sa taas. Para may guide. So, using 10mm, using 10mm ratchet. Sa una, medyo matigas siya. Kasi alam mo naman plastic. This bolt. So, sa downside. Ingatan nyo lang guys malaglag kasi pag nalaglag to is kailangan nyo baklasin itong buong cover ng door. And now, tanggalin natin tong. Yan. Kung maririnig nyo guys, tutunog yan pag pinush ko. Yan. And dalawa. And ito guys yung dalawang clip niya. Ito yung plastic and ito yung bakal. Yung bakal dito. Yan. Unahin natin yung bakal. And yung clip. Yan. So, ganun lang guys pagkabit ng ating side mirror. Okay. So yun guys, ganun lang ang pagkabit ng side mirror. So sa next time nagkaroon kayo ng problema, mabasagan kayo ng side ng glass, alam niyo yun guys, natapos na natin yung pagkabit ng ating bagong side mirror and sana naman may natutunan kayo ulit sa bagong video ito. And kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag kalimutan mag thumbs up. Sa mga bago dito guys, don't forget to click the subscribe button and of course the notification bell para ma-notify kayo sa aking mga bagong video. So hanggang dito na lang guys. So hanggang dito na lang and we'll see you with my next video. And thank you.